welcome to my YouTube channel. So, for today's video, mag-unbox tayo or ipapakita ko sa inyo yung ring light na nabili ko itong Lazada. Ito na siya, yan. Itong 26 cm na ring light yung nabili ko. Tingnan natin. So, eto na siya. Yan. Ganyan yung itsura niya. Ganito yung itsura niya nung nakuha ko sa karton actually. Ganyan talaga siya. Pero medyo nakaka-disappoint nga kasi medyo hindi okay na yung karton. Pero nung chinek ko naman yung ring light, okay naman. Ang mahalaga kasi yung nasa loob naman. So, eto na siya. So, ganito siya kalaki. Yan. Kasi yung mukha. Pero yung parang di ko ma-achieve yung ginagawa. Ay, ma-achieve ko pala, bebe! Ma-achieve ko pala yung sa TikTok chorba-chorba. Kaso pahirapan. Yan siya. Kung wala ko ng adapter, then ipapakita ko sa inyo. The adapter. Oh, eto yung adapter, guys. Sasaksak mo lang siya. Opo. Pero naman. Ito yung adapter. Isasaksak mo lang siya. Yan. So, USB type kasi. Kaya kailangan natin ng adapter para umilaw siya. Kukuha lang ako ng saksakan din. Isasaksak ko na dito. So, guys. Ito na siya. Nasaksak na natin. Then, i-open na natin siya. So, may mode siya. May increase and decrease. So, i-open lang natin. Ilo-long press mo yung on and off. I-long press mo para ma-on siya. Yan. Tada! Ganyan na itsura niya. So, pwede mong bawasan yung brightness niya. Yan. Ganyan. Pag nabawasan yung brightness. At pwede mo rin idagdag. Oh, ito na yung pinakang less ng brightness niya. Pwede mo namang dagdagan. Yan. So, yan ang pinakasagad nung brightness niya. Tapos, may mga mode din siya. Ito, white light. Yan, kulay white lang. Amazing! Ito, warm light. Warm light naman ang tawag nila dito. Then, ito, soft light. Parang combination ng white light at saka ng yellow light. Yan. Guys, wala kasi akong gamit na ring light. So, tingnan natin yung itsura or yung epekto kapag ka meron ng ring light. So, ang gamit ko ay white light. Palitan natin ng mode. Yan. Ito naman yung effect ng warm light. Maganda to sa mga picture siguro yan. Ito naman, yung soft light. Yung combination ng white at saka ng yellow light. Ang madalas ginagamit ng mga vlogger yung soft light or yung combination na tinatawag. So, parang mas maganda kayo ng combination. Yan yung itsura natin pag merong ring light na nakatapat. Yan. Yan. Yan yung itsura natin pag may ring light ha. Pagka walang ring light. Yan. Yan yung itsura natin pag walang ring light. Pero kapag ka merong ring light, yan. Nakabo, kitang-kita ang mga imperfections ni Inday. O yan. Yan siya. Okay na. So, tapos na tayo sa ring light. Doon naman tayo sa phone holder. Ito siya. Adjustable din siya para panghawak nung pinakang phone. Siyempre, hindi naman ito makakabit nang wala ding holder nitong phone holder. Kailangan mo nito na ilalagay mo dito. Ito, ilalagay mo siya dyan. Tapos, para hindi malaglag, lalagyan mo siya nito. So, ilalagay mo siya dito. Palagyan yan. Tapos, ikot mo lang. Yan. Lock na siya. Ito na yung ikakabit mo doon sa pinakang ring light. Yan. Ganito siya ikabit. Yan. Ganyan lang. Tapos, sinumove mo na yung pinakang holder na ganyan. Yan.
Yan. Ganyan na yung magiging itsura niya. Ganyan. Yan. Tapos, syempre, itong pinakang ring light na to, hindi naman malalagay sa tripod kung wala kang ring light holder. Ito siya. Ganyan ang itsura niya. So, ito, naiikot siya 360 degrees. Yan. Ikot siyang ganyan. Tapos, pwede rin siyang may stop. Yan. So, ikakabit na natin to sa may pinakang ring light. Dito siya. Dito siya kinakabit. Yan. Yan. Ganyan na. Ganyan na yung pinakang setup ng pinakang ring light. Yan. Then, after nyan, at pag okay na ang lahat, ikakabit mo na siya sa tripod. Yan. Ganyan ang magiging setup niya. Pag ganyan. Kakabit mo siya. Bigyan ko pa kasi may parang pinakang takip para hindi ko din alam kung para saan yun. Ginagawa mo. Tapos after nun, ikabit mo na siya ganyan. Kabit ko lang guys. Kabit mo siya ganyan. So yan, ganyan na yung magiging itsura niya. O diba? Pwede ka nang start mag-vlog with ring light. Ganyan na yung itsura niya. Pwede mo i-open po yan. Yan, i-open mo lang. Tapos lagay mo na lang kung saan mo siya dapat ilagay. So, ito na yung pinakang all set niya. Yan. Pwede mo rin siyang pahabain. Yan. Ganyan. Ikaw na bahala kung paano mo siya i-adjust. Yan. Ganyan yung itsura niya. Done. Ito na yung pinakang setup ng ring light natin. Bali, bumili kami ng ring light para maging okay yung lightning namin. Although okay naman, kaso nga lang, syempre, parang nag-e-enjoy na rin kasi kami sa ginagawa namin, sa pag-video namin. So, at gusto na rin namin ipagpatuloy kung ano man yung nasimulan namin. Yeah. Ang gawin mo? Dito ka kay mami. Sabihin mo sa akin kung anong tawag dyan. Iyan ang tawag dito. Light. Anong tawag dito? Dito, anong tawag dito? Anong tawag dito? So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please mag-subscribe na po kayo and like, share, and comment down below kung may mga katanungan kayo. At lalagay ko sa baba yung store na pinagbilang ko nito. So, sabi mo muna doon, please subscribe to my channel. Sabi mo, please. Sabi mo na. Please, guys, please subscribe my channel. Thank you po. Thank you po. Guys, Enjoy life. Enjoy life. Enjoy life. And, sabi mo, and And live live life to the fullest. fullest. Bye-bye, guys. Amazing. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Thanks for watching. Bye-bye.